Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Po. Okay, magandang gabi pong muli sa inyo mga kapatid. Narito pong muli ang inyong lingkod, Pastor Ber Santos ng Jesus Be Lifted Up, Oriental Mindoro. At ngayong gabi ay muli po natin pag-aaralan ang salita ng Diyos. Ako po ay bumabati ng isang magandang gabi sa lahat po ng mga kapatid at sa lahat po ng nakatunghay sa palatuntunan ito, ang tinig ng pag-asa. Ano po? So, sa oras pong ito, muli natin pag-aralan ang ating pong topic para sa buwan ng Setyembre at ito po ay pinamagatan nating Speak the Word. Okay? So, dito po sa banal na kasulatan sa Mateo chapter 8, beginning verse 5 hanggang 13, basahin po natin ang sinasabi ng banal na salita ng Diyos. Pagpasok ni Jesus sa Capernaum, ay lumapit sa kanya ang isang opisyal ng hukbong Romano at nakiusap, Ginoo, ang aking katulong ay naparalisado siya at siya po'y nakaratay sa bahay at lubhang nahihirapan. At sinabi ni Jesus, pupuntahan ko siya at pagagalingin. Ngunit sumagot sa kanyang opisyal, Ginoo, hindi po ako karapat-dapat na puntahan ninyo sa aking bahay. Sabihin lamang po ninyo sa akin at gagaling na. Sabihin lamang po ninyo at gagaling na ang aking katulong. Ako'y nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at may nasasakupan ding mga kawal. Kapag inutusan ko ang isa, pumunta ka roon. Siya na may pumupunta. At ang isa naman, halika. At siya'y lumalapit. Kapag sinabi ko sa aking alipin, gawin mo ito, at ginagawa nga niya iyon. Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, tandaan ninyo, hindi pa ako nakakita ng ganitong kalaking pananampalataya sa buong Israel. Tandaan ninyo, maraming darating buhat sa silangan at sa kanluran at dudulog sa hapag na kasalo ni na Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Ngunit ang mga taong dapat sana'y kasama sa kaharian ay itatapon sa kadiliman,
mananangis sila roon at magngangalit ang kanilang mga ngipin. At sinabi ni Jesus sa opisyal, umuwi ka na. Mangyayari ang hinihiling mo ayon sa iyong pananampalataya. At sa oras ding yon, gumaling ang katulong ng kapitan. Purihin po ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang buhay at banal na salita. Ngayong gabi, pag-aralan po natin ang mensahe na kung saan kalooban po ng Panginoon na tayo po bilang mga mananampalataya hindi lamang magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa Diyos, kundi ipahayag po natin kung ano yung kalooban ng Diyos. Sabi nga po doon sa ating topic, just speak the word. No? Speak the word of God. So pag-aralan po natin yung sinasabi ng ito pong kasaysayan patungkol po sa centurion. Ano? Ang centurion po, ito po yung kapitan ng Romano na sa aking pagsasaliksik, ito po ay isang pinuno na may katungkulan at namamahala po siya sa halos 100 sundalo. Ano po? Yun po ang centurion. So ano po ba ang mga sinasabi patungkol po dito sa ating pinag-aaralan? Kasi may banggit po sa Biblia, katulad po dito sa Kawikaan, ano? Kawikaan chapter 18 verse 21, nasulat po doon, ang buhay at kamatayan ay sa dila nakasalalay. Makikinabang ng bunga nito ang dito ay nagmamahal. So, dito po makikita po natin na ang pagsasalita po natin ay mahalaga. Nakasalalay daw po sa lumalabas sa ating bibig ang ating kapalaran, buhay o kamatayan. Kapag ang sinasabi po natin ay patungkol sa mga bagay na kalooban ng Diyos, mangyayari po ito sapagkat bilang mananampalataya, there is power in confession. Ano po? Kaya dapat po pala talaga ang lalabas sa ating mga labi ay yung mga bagay na ilinsunod sa salita ng Diyos. Dito po sa Kawikaan 13, talatang 3, ang sabi po dito, ang maingat magsalita ay nag-iingat ng kanyang buhay. Ngunit ang taong madaldal ay nasasadlak sa kapahamakan. So ito po ay isang warning sa lahat ng ating mga kapatid na sa ating pagsasalita ay pag-isipan po natin, huwag pa bigla-bigla, huwag pa dalos-dalos, kundi yun lamang nakabubuti at nakakapagpala sa kapwa. Sapagkat ang sabi rito, kapag ang isang tao hindi niya binibigyan ng importansya ang kanyang mga sinasabi, pwede siyang mapahamak. Ano po? Ang sabi naman ng awit 118 verse 17, aking sinasabi, hindi ako mamamatay, ako'y mabubuhay. No? Ang gawa ni Yahweh, upang ang gawa ni Yahweh tao sa aking puso ay isasalaysay. Yon, si David po ang may sabi niya, na sabi niya, siya daw po ay hindi mamamatay kundi siya'y mabubuhay upang ang gawa ni Yahweh o ang kalooban ng Diyos ay kanyang isasalaysay. So napakaganda pong mga payo, po. Sa Isaiah 55 verse 11, gayon din naman ang mga salita na lumalabas sa aking bibig, ang mga ito'y hindi babalik sa akin na walang katuturan. No? Tutuparin nito ang aking mga balak at gagawin nito ang aking ninanais. So ito po ay salita ng Panginoon na nagsabi, yun daw pong salita ng Diyos kapag ipinahayag natin o idiniklara natin, hindi ito babalik sa Kanya nang hindi ginaganap ang kalooban ng Diyos. Kaya napakaganda po nito, tutuparin niya. Tutuparin nito ang kalooban ng Panginoon. Dito po sa Kawikaan 21 verse 23, puro sa Kawikaan po karamihan ito. Ang pumipigil sa kanyang dila ay umiiwas sa masama. So ito po ay
nabanggit din sa 2 Timothy 1:7 na kailangan po natin ay magpigil sa ating sarili, pigilin ang ating dila. Sa Kawikaan 12 verse 13, ang masama ay nahuhuli sa salita ng kanyang bibig, ngunit ang matuwid ay malayo sa ligalig. So it is better not to say radical, Kailangan daw po magdahan-dahan tayo sa ating pagsalita sapagkat dito raw po nahuhuli ang tao kung anong uri siya. Parang isda, nahuhuli sa bibig. Ang sabi po ng Kawikaan 12:14, ang kakamti ng tao ay batay sa gawa o salita. Bawat isa ay tatanggap ng karampatang gantimpala. So yan po, Tayo daw po ipagpapalain ng Diyos o makakaranas tayo ng parusa ng Diyos base sa ating pong ibinubukan ng ating labi, Ang sabi ng verse 12 o chapter 12 verse 18, ang Kawikaan din po ito, ang matalas na pananalita ay sumusugat ng damdamin, ngunit sa magandang pananalita, sakit ng loob ay gumagaling. Ayan. So, ang ganda po, Ito po ang kalooban ng Diyos. Kaya mag-ingat po tayo sa pagsasalita. Alam nyo, nung araw, ganyan po tayo, matalas magsalita. Pero dahil nagpastor na nga po tayo, tinawag tayo ng Panginoon, unti-unti po, nababago yung timbre, ng pagsasalita natin. Dati marahas, dati matalas. Pero sa biyaya po ng Panginoon, tinuturuan po tayo ng Diyos na magpakumbaba at magdahan-dahan sa pagsasalita. Kailangan ay hindi pala nakakasugat ng damdamin, kundi nagpapagaling ng kalooban. Sabi po ng Kawikaan 18 verse 7, kanyang bibig maghahatid sa sariling kasiraan, kanyang labi na may isang bitag na kahuhulugan. Ayun. So nasa talagang nasa ilalim po ng ating dila o ng ating bibig kung tayo ay kung tayo magiging blessing o magiging katitisuran. Ayan. So mag-ingat po tayo diyan. Kawikaan 20 verse 19, sabi po dito, ang lihim ay nahayag dahil sa mga chismis. Ayan, para po dito sa mga taong marami salita, Mga chismoso. Kaya't huwag kang makisama sa taong makati ang dila. So, ibig sabihin po niyan, may mga tao talaga na likas na madaldal, chismoso o chismosa. Sabi ng Bible, wag daw po tayong makiayon o makisama sa kanila. Okay? So pag-aralan po natin yung faith ng centurion o ng Roman military officer na ito, Ano po ba yung mga remarkable demonstration niya, Paano niya ipinakita yung kanyang pananampalataya? Sabi dito, letter A, he recognized Jesus' authority and the power to heal and make miracles. So nananampalataya po yung centurion na yon na kayang pagalingin ng Panginoon ang kanyang katulong, So naniniwala po siya. He recognized Jesus' authority that the Lord can heal, He has the authority and power to heal. Okay? Pangalawang bagay, he humbly seeking help. He approached Jesus on behalf of his sick servant, showing concern and care. So ito pong centurion na ito ay nagmamalasakit o sabihin na natin nagmamahal sa kanyang katulong na alam niya ang sitwasyon. Sabi sa Biblia, siya po ang katulong na yon ay malubha ang karamdaman, nakahiga sa banig ng karamdaman, kumbaga, at naniniwala siya na itong kanyang katulong na ito ay gagaling. Kaya nagmamalasakit po siya. At sa totoo lang,
ipinakita ng centurion na ito yung kanyang humility sa paanong paraan, no? Pinigil na niya ang ating Panginoon sa pagpunta sa kanyang bahay. Sabi niya, hindi na po kayo dapat pumunta sa bahay ko at wala po akong, kumbaga, hindi po ako karapat-dapat na puntahan niyo pa. So that is a sign of humility. Ano po? At sa halip, just speak the word, sabi nung centurion na yon. So pangatlong bagay, he demonstrating faith in Jesus' word. He believed that Jesus could heal his servant without needing to physically visit him. So, ipinakita po nung centurion yung kanyang pananampalataya na kahit hindi napuntahan, kasi sabi ng Panginoon, pupuntahan ko siya at pagagalingin. So, sabi ng centurion, hindi na po kailangan, Panginoon o Guro, sabihin niyo lang ang salita. At naniniwala siya na kayang pagalingin ito ng ating Panginoon. So ano po yung mga lesson na natutunan po natin dito sa centurion, sa pananampalataya ng centurion? Number 1, tayo po sa ating buhay bilang mga Kristiyano, bilang mananampalataya ng ating Panginoong Hesus, we should trust Jesus' power and authority. Dapat po tayong magtiwala na sa Panginoon ay walang imposible. Kaya niyang gawin ang mga mahimala na mga bagay, kaya niyang magpagaling ng may sakit. Sabi ko nga, hindi po nalilimitahan ng distansya o ng oras, ng panahon ang kapangyarihan ng Diyos. Kahit malayo, naalala ko po nung ang aking anak ay nagkasakit, ako po ay nasa abroad, pero yung anak ko ay nandito sa Pilipinas, at nangusap po ang Panginoon na kailangan naming manalangin. At ipinakita po ng Panginoon sa akin yung aking anak na bunso. At yun nga, nag-pray po kami ng aking pastor doon. At sa himala ng Diyos, nandito po sa Pilipinas yung anak ko. Ako ay nasa ibang bansa. But still, the power of God is manifesting. So yun po, nakakilos po ang Panginoon, pinagaling po yung aming anak. So yun po, Letter B, pangalawang bagay na matutunan po natin dito sa centurion, we should come to God with humility. Yon, nagpapakumbaba. Dapat aminin natin na kung wala ang Panginoon, wala rin po tayo magagawa. Hindi ho kasi tumitingin ang Diyos sa kagalingan natin, sa kahusayan natin, sa edukasyon natin, o maging sa kapangyarihan. Kasi yung centurion po, makapangyarihan pero as a sign of humility, hindi niya inalintana yon. Bagamat sinabi niya na siya ay may kapangyarihan din, pero mas binigyan niya ng halaga yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Ano po? So ang pangatlo, believe in Jesus' ability to act and make miracles. Yan. Halos pagkaka-relate po ito, related to each other. Manampalataya tayo sa kapangyarihan ng ating Panginoon para gumawa ng himala sa ating buhay. So wala pong imposible sa Diyos, Sabi nga ng banal na kasulatan is sabi ng Panginoon, I am the Lord of all flesh and there's nothing too hard for me. Ako ang Diyos ng lahat ng tao at walang imposible sa akin, sabi ng Panginoon. So how to possess what we confess? Ito na po 'yon, Kasi sabi, speak the word. Sabihin natin kung ano ang gusto mong mangyari. Naalala ko yung sinabi sa Old Testament ng Panginoon Napakinggan niya ang kanyang mga Israelita na nagrereklamo, sa halip na magpasalamat, sa halip na magtiwala sa Diyos, nagrereklamo sila. Kaya sabi ng Panginoon, kung ano yung narinig kong pinag-uusapan nyo, gagawin ko sa inyo. At sila po ay pinarusahan ng Panginoon dahil sa kanilang pagrereklamo at kawalan ng pananampalataya. So tayo po bilang mga mananampalataya, paano natin matatanggap yung mga bagay na ikino-confess ng ating labi? Sabi rito, number 1, speak the word according to God's promises. Declare what you want using your mouth. So kailangan po sabihin natin ang salita. Kailangan mangusap talaga tayo. Naalala ko nung araw kapag nagpe-pray tayo,
Kahit relihiyoso po tayo ng araw, nagpe-pray tayo, hindi natin binubuka ang ating labi, ano? Pero at ito po, sabi ng Romans chapter 10, verses 9 and 10, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalatayan na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. If you confess with your mouth the Lord Jesus, so we must open our mouth and confess the name of our Lord Jesus Christ. Ipahayag po natin. Kaya sabi nga dito sa verse 10, sapagkat sumasampalataya ang tao sa magitan ng kanyang puso at sa gayon ay tinuturing na matuwid. Nagpapahayag naman siya sa pamamagitan ng kanyang bibig at sa gayon ay naliligtas. So yung po palang salvation, kailangan i-confessal din natin, i-confess natin, ipahayag. Ano po? So let us declare the word of the Lord. Let us declare the will of God. Kung ano po yung kalooban ng Diyos. Tayo po kasi bilang mga tao, minsan kapag may kabigat tayo, may problema, nangangailangan, sa halip na sabihin natin yung biyaya o pagpapalang kayang ibigay ng Diyos, ang dinideklara ng ating labi ay yung mga bagay na ayaw natin mangyari. No? Halimbawa, sasabihin mo, naku, wala na akong pag-asa, hanggang dito na lang ako. No? Hindi na ako makakatapos sa aking pag-aaral kasi wala akong pera. No? Hindi ko na matatanggap yung matagal ko nang pinagpe-pray. So, yung mga salitang yon ay naririnig po ng Panginoon. Kaya nga sabi rito, speak the word according to God's promises. Kailangan po, kung ano yung pangako, kung ano yung salita ng Diyos, yun po ang ikukumpisal natin. At naalala ko yung turo po ni Rev Stel nung kami nasa Jensan, yung pagpapasalamat sa Diyos, di ba? Napakahalaga na po pala yun. Ano sabi ng Philippians 4:6 and 7? No? Kapag daw po tayo may kabalisahan, may problema, hingin natin sa Diyos sa magitan ng ating panalangin, may pasasalamat. At yun, pupunan ng Diyos yung ating kalungkutan, yung ating problema, at tutugunin ng Diyos yun sa magitan ng ating panalangin, may pasasalamat. How to possess what we confess? Number 2, have faith and believe what you confess and it shall come to pass. Ano po ibig sabihin nito? Kailangan magtiwala po tayo na ibibigay ng Diyos yung ating hinihingi at ito ngay mangyayari. At ito po sinabi ng Marcos 11:23, ano? Tandaan niyo ito, sabi ng Panginoon, kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat at ito nga ay mangyayari. Sabi ng verse 24, kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin nyo sa panalangin, kaya kailangan manalangin. Maniwala kayong natanggap na niyo yon at matatanggap nyo nga. No? Matatanggap nyo nga. Ibig sabihin, labanan natin yung ating doubt kasi the greatest enemy of faith is doubt. Kaya huwag tayo mag-alinlangan, kundi kapag nanalangin ka, i-claim mo na nasa iyo na. Halimbawa, meron po tayong nararamdamang mabigat sa ating katawan o sakit, karamdaman. Sa halip na i-confess mo, yung karamdaman, ang i-confessal natin, ang ipahayag natin, ay yung pagpapagaling ng Diyos. Amen po? So, yun po ang kalooban ng Diyos. Ano po? How to possess what we confess? Pangatlo po, claim it by faith and you will have it in Jesus' name. Claim it. Ang kinina po natin. Tama po yung sabi ng Mark 11:24. Whatsoever you ask in prayer, believe that you have received them and you shall have them. So, i-claim na po natin. I-declare na po natin, Lord, salamat po. Matatanggap ko na o ibinigay mo na kung ano man yung aking hinihingi na ito sapagkat ito'y kalooban mo. Yun nga lang po, conditional yan. Siyempre, kapag hihingi ka sa Diyos, dapat sure ka na kalooban ng Diyos. Kalooban ng Diyos na pagpalain ka, kalooban ng Diyos na wala kang sakit karamdaman, kalooban ng Diyos na i-provide ang lahat ng iyong pangailangan, kalooban ng Diyos na ikaw ay makatapos ng pag-aaral,
na ikaw ay maging matagumpay sa buhay, just claim it and you shall have it. And lastly, number 4, sabi rito, give thanks to God and sow a seed for it. Ayan, give thanks. No? Sabi ko ng Ephesians 5:20 at saka ng 1 Thessalonians 5:18, in everything, give thanks. In everything, sa lahat ng mga bagay. Sabi naman doon sa kabila, Ephesians 5:20, for every circumstance. No, sa lahat ng pangyayari, magpasalamat ka na sa pangalan ng Panginoon. So, napakahalaga po ng pagpapasalamat. At meron po akong isang natutunan nung kami po ni na Bishop ay umattend o dumalo po ng seminar yan po sa May Cavite, yung pong kay Apostle Carillo. Ang huling topic po namin doon na napag-aralan ay patungkol sa Thanksgiving offering. Ayan, napakaganda po niyan. Ano po ibig sabihin nun? Kapag nagpasalamat ka sa Panginoon na natanggap mo na, napagpala ka na sa iyong hinihingi, tamnan mo. No? Yun po yung seed offering na tinatawag. Thank you offering. Kaya meron po silang isang offering box doon na nakalagay, thank you offering. No? At sabi nga ng ating bishop, no? Marami po tayong naging karanasan nung araw, marami tayong pinag-pray, pinagpala naman ng Panginoon, pero pagkatapos pagpalain, parang wala lang. Nakalimutan na, no? Pero tayo po bilang grateful tayo sa Panginoon, no? At napakaganda po noon kasi hindi ka lang basta nagpasalamat, talagang hinandugan mo pa ang Panginoon. Kaya meron po tayong tinatawag na thank you offering. At napakagandang ugaliin po natin na bawat bagay na hiningin natin sa Panginoon, pinanampalatayanan, at kinlaim na natin na ito'y ating natanggap, tamnan po natin. Naalala ko po nung nawala po yung aking passport, kailangan ko po yun kasi the following week, meron po akong mission trip sa Macau during that time, pero kagagaling lang po namin ng Korea, nawala po yung passport ko. Kung kukuha ko ng bago, matatagalan. Matatagalan po yung bago ma-release. Kaya ako'y nag-pray, sabi ko, Lord, yung passport ko, kailangan ko po yun bago ako umalis, dapat nasa kamay ko na. At alam nyo, may pangyayari po na talagang na-challenge po ako. Merong isang gawain po na ako'y nadaluhan at nung offering time na, sabi ko, Lord, ito, sacrificial offering ko na po ito. No? Pero ang kahilingan ko po, yung aking passport mabalik sa akin agad para hindi na ako mag-apply uli ng bago. At ibinigay ko po lahat. Talagang sabi ko, Lord, ito na po yung last money. Ibinibigay ko po ito bilang pasasalamat na ako po pinagpala mo. Alam nyo, na-experience ko po, wala pang 5 minuto, tumawag na po sa akin yung aking kaibigang pastor at sabi niya, Pastor, yung passport mo nakita na. Grabe. Ang bilis tumugon ni Lord, ano? Bakit? Hindi ka lang nagpasalamat, hindi ka lang nanampalataya, talagang nag-sacrificial offering ka ba? Kaya kung kayo po may hinihingi sa Panginoon, tamnan niyo po, sow a seed for it. No? Magtanim po tayo. And lastly, how to possess what we confess? Be blessed to be a blessing. Dahil pinagpala ka ng Panginoon, maging pagpapala ka rin sa iba. Ano po? Kapag ang blessing ay tinanggap nyo na libre, walang bayad, ipamahagi nyo rin po sa iba. Alam nyo po kung ano yung number 1 blessing na pwede natin ipamahagi ng libre? Yung kaligtasan po natin. Ang kaligtasan po natin walang bayad. Bakit? Binayaran na po ng Panginoon. No? 2,000 years, more than 2,000 years ago, binayaran na po niya doon sa krus ng Kalbaryo. Namatay na siya doon at muling nabuhay para patunayan na siya'y makapangyarihan at kaya niya tayong iligtas sa tiyak na kapahamakan. So yun po, libre po yun. Tinapos na gawa na ng Panginoon. Ang kailangan mo na lang tanggapin yung kaligtasan yon. At kung ito'y nasa inyo na, ipamahagi nyo rin po ng libre. Sanggitan ng
pagpapahayag ng kanyang salita, no? Na kahit saan po kayo naroon, no? Hindi ka nahihiya, malakas ang loob mo na ipamahagi mo ng libre yung kaligtasang natanggap mo. At yan po naranasan namin lagi-lagi, no? Kasama po natin ang ating minamahal na Bishop na ngayon ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Happy birthday po, Bishop. Ano, purihin ang Panginoon. Nung nasa Jensen po kami ay talagang binigyan po kami ng chance ni Lord na makapag-evangelize at sobrang daming kabataan ang aming na-share ng salita ng Diyos. So kami pong 6 na magkakasamang nagpunta po ron para dumalo ng anibersaryo ng gawain po natin sa Mindanao. Hindi po nasayang kasi hindi pa man nag-uumpisa anniversary, pagdating po namin doon, nakita po namin na sobrang daming mga kabataang estudyante at wala po kaming ginawa, hindi po namin sinayang ang oras, nag-share po kami ng evangelism sa kanila, yung tinatawag nating Magnum 357. At very, very effective po ito at maraming kabataan po naligtas. At iyon po inintrega natin doon sa ating pastor doon sa Jensen para kanyang i-follow up. At dumating ang time na sila po ay maborn again talaga o sabihin na natin magpatuloy sa Panginoon, yamang tinanggap na nila ang Panginoon. Okay? So ngayon po, let us confess. No? Kasi meron tayong kasabihan what you confess, you will possess. And confession brings possession. So ano po yung mga ikukumpisal natin, mga kapatid? Naku, ang dami po nito. Ang sabi rito, marami pong mga talata dito. Sabi po diyan, I confess Jesus is my Lord. Okay? So you can repeat after me. I confess Jesus is my Lord. I possess salvation. Dahil tinanggap mo na si Lord, nasa iyo na yung kaligtasan. Okay po? I confess by His stripes, I am healed. I possess healing. Pag idineklara niyo po na kayo ay pinagaling na sa mga latay at sugat ni Jesus, i-possess niyo na po yung healing. Okay? I confess I am the redeemed of the Lord. Ako po'y tinubos ng Panginoon. I possess redemption. Amen po? I confess I am the temple of God. I possess the Holy Spirit in my body. Kasi kayo na po ang templo ng Diyos, tayo na po ang templo ng Diyos. Ang sabi po ng 1 Corinthians 3:16 and 1 Corinthians 6:19 and 20, we are the temple of God and the Spirit of God dwells in our body. So, i-confess po natin yun. I confess God will never leave me nor forsake me. I possess the ability to love everyone. Dahil tayo po ay hindi pinababayaan ng Diyos, mahal na mahal tayo ng Panginoon, i-possess po natin yon at mahalin din natin ang ating kapwa. I confess Jesus has made me free. I possess absolute freedom. Pinalaya na po tayo ng Panginoon mula sa sumpa ng kautusan, mula sa sumpa ng kasalanan, kaya tayo malaya na gawin ang kalooban ng Diyos at magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. I am the head and not the tail. Let us confess. I am the head and not the tail. I am strong and not weak. I am whole in spirit, soul, and body. I am free from all diseases. I shall never suffer. Hindi na tayo maghihirap spiritually, physically, emotionally, materially. Kasi kumpleto po ang blessing ng Panginoon. Kaya sabi diyan, I shall never lack. Di ba? Sa Psalms 23, sabi ni David yun I shall never lack. The Lord is my shepherd. Okay? I am more than conqueror. Pag sinabi mong more than conqueror, ay higit ka pa sa isang mananagumpay. Ano ibig sabihin nun? Hindi ikaw nakipaglaban. Hindi ikaw nakipaglaban, pero ikaw ang nanalo. Kasi ipinakipaglaban na po tayo ng ating Panginoon. Amen? I am blessed when I go in
and I am blessed when I go out. Kahit saan ka magpunta, pumasok at lumabas, saan ka dali ng Panginoon, you are blessed. I-declare po natin yan. Nasabi rito sa huli, no weapon that is formed against me shall prosper. As I have confessed, I shall possess as well in Jesus' name. Yan. Praise God. So, purihin po ang Panginoon. Ano? Yan po ang mga salita ng Diyos na dapat laging namumutawi sa ating labi. So, ano na po natin, ano? Talikdan na po natin yung mga salitang alam naman natin na hindi makakabuti, alam naman natin na hindi kalooban ng Diyos, no? Sabi ko nga, let us shut our mouth, no? Lagyan natin ng takip ang ating bibig pagdating sa mga bagay na negatibo. So, purihin po ang Panginoon. Yan po ang ating mensahe ngayong gabi. At ako po'y nananampalataya. Kung matututunan niyo po ang mga salitang ito, just speak the word of God. Just speak the promise of the Lord and it shall come to pass. Kasi mga anak tayo ng Panginoon, there is power in our confession and let us confess what we will possess. Amen? So, purihin po ang Diyos. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, Amang Banal, kami po'y nagpapasalamat sa gabing ito. Pinagpala mo po ang iyong mga lingkod at lahat po ng nakasumusubaybay sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Tunay ngang matutunan nila na sabihin, ipangalandakan, ipagsigawan ang iyong mga pangako, ang iyong mga salita. At ito po'y samahan ng pananampalataya. Kami magpasalamat na, Panginoon, at i-claim na po namin na anuman ang aming hiniling, Lord, ito po'y ipinagkaloob mo na po sa amin. At bilang pagpapasalamat, O Diyos, tatamnan po namin ito, Panginoon. Sasamahan po namin ito ng aming pagiging generous sapagkat tunay nga, O Diyos, kalooban mo na kaming lahat ay pagpalain. Salamat po, Ama. We entrust to you everything, Lord. We declare the victory. Sa iyo po lahat ng papuri. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. At tayo po'y magsabi ng Amen. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. No, binabati ko po ang ating minamahal na bishop ng isang happy birthday po. And God bless you all. Maging ang buong J Blue family, Luzon, Visayas, and Mindanao. God bless you all po.